ang target lang po natin kasi dito is you are going to understand or how are you going to find for the value of Kp and Kd and what is the effect of it to the voltage. Actually is one kasi no, isa kasi na nag factor on changing or kung ano yung mangyayari man dun sa value ng voltage natin, the average value ng voltage natin is from the Kp and Kd. So ano yung Kp natin? That is, ano ang Kp ulit natin? That is the, anyone? Kp is the, Kp is ano ang Kp? Ano si Kp? Sinong nagbasa po sa inyo? How about Miguel? What is Kp? Kp is a, ano ang Kp? Anyone? Cesar? Ano ang Kp? Kp is the, kariring yung sabay lang, no? So, ano na natin, no? Para diretso. Kp po natin, that is the pitch factor. Wait lang. Yun. Kp is the pitch factor na tinatawag. So, paano natin kunin? Kung sa segment naman natin kay CD, segment CD, so that is equal, no? Parang ganito din lang ang position niya. Ayan, dito sa A natin, no? And this is B. So, position niya is something like A din lang. So, ang mangyayari po dyan, ganun din lang, no? But then, ang alpha ngayon natin dito, that is equal to 90 degrees less rho over 2, no? So, if we are going to assume kasi na outward din lang yung B natin, so the angle natin ng VB is equal to 90 degrees, no? Or in yung VB natin is in direction of L. That is why negative rho over 2 po siya, no? So, substitution to E, CB. So, that is equal to VBL din lang. So, V, multiply natin sa B, M, cosine, or that is since naka-outward pa rin, that is negative, cosine of omega t less 90 degrees less rho over 2. Ganun po ang mangyayari dyan, no? Ayan. And then multiply po natin siya sa L. So if we are going to move on with the segment, no? Segment, lastly, no? DA, balik na po tayo sa DA. Tignan niyo yung duck dun sa labas. Ito, ay ito yung duck, ito, tingnan natin yung ano, ipis. Halika. Maraming ipis doon, ha? Yung ipis. Tingnan natin yung ipis na yan. Ayan. So, kung babalik tayo kay segment DA, since perpendicular, ang mangyayari po dyan is magiging 0 ulit po siya. EAD. That is equal to 0. So, ang meron lang talaga actually na voltage is EBA at saka si CB. So, kung kokopyahin po natin siya, no? That is E. BA po natin, no? I'll just copy here. That is negative of V. BM natin. Cosine of
omega m t less 90 degrees plus rho over 2 quantity L natin. So kung isi-simplify po natin ito, that will be negative V Bm tsaka yung length natin, multiply natin siya kay cosine omega mt. Maliit po yung m, no? Omega m tsaka si t. Hindi po maliit yung t. Ayan, ganyan po siya. Less po natin si 90 degrees less rho over 2. Ayan, no? So yan po yung simplification natin for EBA. And then let's go back to E. Ano pa yung isa kanina na meron voltage? That is EDC, sorry. Mali yun na isulat ko dito. It should be DC. So, ang EDC ngayon natin, that is equal to negative V Bm quantity cosine of omega mt. And then, ang angle natin is negative 90 less rho over 2. Ayan. And then, ang mangyayari po dito, that is negative L natin, no? V, Bm, tsaka yung length natin, multiply it by cosine of omega m t less 90 degrees plus rho over 2. So, yan po, no? So, ano nang gagawin natin dyan kung nakuha natin yung each voltages, no? We are going to sum. So, kung kukunin natin yun yung total voltage ng coil natin, that is negative induce. Total natin, no? That is negative of E-induced. That is equal to EBA plus EDC. No? So, if we are going to substitute here, that is equal to, since that is negative, this one is negative, no? And this one is negative. Kasi ang mangyayari po dyan, no? This is supposedly negative. E, BA, less E, DC. Kasi kung tatanggalin mo negative, they are just equal, no? So, ang E-induce ngayon natin, that is equal to negative. This is in actual na siya, no? Negative E, PA natin, saka magiging positive itong E, DC natin. So, that is equal to, substitution po natin, no? Negative V, Bm, L, cosine of omega mt, less 90 degrees, less rho over 2, plus po natin si V, Bm, L, cosine of omega mt, less 90 degrees, plus rho over 2. Quantity, no? So, yan na yung equation natin. So, anong gagawin na ngayon dito sa equation na to? Kokopyahin ko lang, no? Sa kabilang slide. So, yan na po yung equation po natin. Oh, if we are going to simplify this one, pwede po natin gagamitin ang anong napapansin nyo sa equation po natin? We can use the cos cosine sin tsaka sin cos cosine. Kakaintindihan po ba tayo? Or that is the if I'm not mistaken, that is sum and difference of angles. Trigonometric identities. Yes or no? So if we are going to set, this is A, and this is B. So mangyayari dito, cosine A less B. No? So since pwede pala natin ilabas muna yung constant natin, which is negative VBML. So that is equal to negative V
BML, quantity na siya, cosine of omega m t, ayan, less 90 degrees less rho over 2. Ayan, and then i-plus natin si cosine of omega mt, quantity, less 90 degrees plus rho over 2. Ayan po siya. So, using the trigonometric identities ng this one will be cosine. Ayan, nasa loob po siya. If this is A, ayan, and this is B, so that is equal to cosine A less B. So, ano ang cosine A less B natin? Okay? So, ano ang cosine A less B? From your trigonometric subjects. What is cosine A less B? That is equal to then based on our course outline, ang unang discussions siguro Noel, sa inyo, what's sino the yung value of cosine A pinakamalapit sa less B? inyo, yun ang kagrupo ninyo. Then wag na wag po kayong In your magkaaway. trigonometric Yun ang gusto po ninyo. identities. Pag-elect sa ng moto machine, ito eh, kung yung equity, which one here natin. Okay, so if the back end, are you present, Mr. Noel, or wala ka po? Present po. Okay, so can you remember still yung cosine A less B natin na sa trigonometric identities natin? Sure po. No? Ay, not sure. Bakit? Hindi po ba siya less? Ha? Hindi po ba less yung kasi negative VBML po yung linabas natin. Negative VBML. So, ay, oo pala. Magiging less na siya. So, since nilabas yung less. So, that is now negative. Ayan. Sorry. Ito. Negative. Pero kung positive ang ilalabas natin, maging negative ito. No, it's just the same, no? Ayan. So, let's go back with your trigonometric. No, I'm not going to discuss how it's been derived. Pero, ito kasi minememorize na namin dati, no? If I'm not mistaken for cosine, this is sin, cosine or cosine? Cosine is, nakalimutan ko na rin yata. Cosine. Pag cosine is cos sin yata. Check nga po ninyo, that is cos. Yes, ma'am. Cosine A, cosine B. Kapag negative ito lang matandaan ko. Pag negative Yes, ito, ma'am. dapat positive dito. Plus. And then sine A, sine B. Ganyan siya. Kaya cos sin. No? So same with this one, ganun din lang, cosine, ano to, A less B or A plus B? A, so kung ilalabas natin negative, maging positive yan, negative. So that is equal to
para magkaroon tayo mamaya ng ima-minus, etong sign, makakancel, di ba? Pwede nating i-cancel. Gawin natin eto na positive para may makancel tayo later on. So that is A plus B. So that is equal to cosine A, cosine B, and this one, magiging negative siya. That is sine A, sine B. Ayan. No? So if you're going to continue, kunin muna natin si cosine. Tanggalin ko na, no? Ito, cos sin ang gagamitin natin. Delete ko ulit. Yan. Para may space pa po tayo, no? So kung kukunin natin si cosine omega mt less 90 degrees less rho over 2. So kung ibabalik natin ito sa dati para maging A at saka si B tayo, no? Ang mangyayari po dito is later on na lang, no? If this is A and this is B, ayan, A ito. This is A kasi may angle siya hanggang 90 and this is B, no? Kailangan natin yung angle. Hindi pwedeng mawawala yung dyan, no? So if that is A, this is B, ang mangyayari po dyan, cosine A natin that is equal to omega mt less 90 degrees. Ayan. And then cosine B, no? Cosine that is rho over 2. And then ang magiging sign natin dito, since this is negative, gawin natin siyang positive. No? Ito, yung sign na yan. So, ang quantity natin dito hanggang dyan, no? At saka, ito, rho over 2. Ganyan ang quantity natin. And then this one is sine A natin. Sine omega mt less 90 degrees. Ayan. And then sine rho over 2. Tama po ba yung equation ko? Pakicheck nga po. And for cosine naman, no? This one. So, ito yung A natin. And this is B. So, that is, ang quantity natin is cosine mt, omega mt, less 90 degrees. And then, i-plus natin, no? So, if that is plus, maging minus mamaya. Ayan. So, that is equal to, if this is A and this is B, cosine A natin is omega mt. May nagpapad ba? Okay? So that is equal to cosine omega mt less 90 degrees. And then, cosine rho over 2. Ayan. Then, i-less natin. Since positive yan, magle-less tayo ng sine omega mt less 90 degrees. And then, sine rho over 2. So, kung i-add na, i-minus natin ito, i-minus natin siya, ano ang makakancel dyan? This one. Ito po siya, i-minus po natin sa baba, dito. Kung i-minus po natin, magiging negative ito, tama po ba? And then magiging positive ito. Yes? Magiging negative sign ito, yung cosine natin, and this one will be positive. Tama ba? Susundan po ba ako? Yes po. Susundan? Mr. Noel, nasusundan mo ba ako? Na medyo po. Okay. About Mr. Sandy, nakakasunod ka ba? Medyo din po. Okay. So, dito na tayo, no? I'm not... Siguro mag-load na lang mamaya, no? So, ang gagawin ko dito, i-minus ko ngayon si cosine omega mt. Ito, yung in-underline ko po. Ayan. Ito, yung part na yan, yung buo na yan, i-minus ko siya dito. Kaya, kung bakit natin i-minus? Since ito yung sign natin na original. Nilabas natin yung negative VBML. Diba? Yes or no? Yes, ma'am.
So that is equal to kung i-minus ko na siya, nasundan na po ba? Minus ko siya kay cosine, magiging negative na si cosine. Ito, ayan, cos, magiging negative, maging positive na si sin, si sin, no? So, ang magka-cancel ngayon si cosine. Kasi, positive ito, and this one is negative. Kaya matatanggal po siya. Ang matitira na lang is equal to twice ng sine of omega mt less 90 degrees. Ayan. At saka si sine rho over 2. Nasundan po ba? Nasundan po ba? Yes po. Mr. Jones, Warel, nakasunod ka ba? Yes, ma'am. About Miss Charis? Miss Charis? Medyo ma'am, medyo po. Medyo. Pero loading na siya. Malapit na. Okay? If that is the case, no, kopyahin na lang natin kung ano yung natira dito. Ito hindi ko pa minultiply, no? So this one, hindi ko pa siya minultiply. Ito pa lang tayo. Ayan, si cosine pa lang po muna. Ayan, ito pa lang po yung ginawa ko. No? Hindi ko pa siya minultiply kay negative VBML. So kung kukunin natin ito, negative VBML at saka ito, i-multiply na lang natin siya. So ang magiging total natin na i-induce natin is negative. Kasi nag-negative tayo kanina, no? So negative, i-induce po natin, that is equal to negative ng VBML. And then yung twice ng sine of omega mt less 90 degrees quantity and then sine of rho over 2. So this one, si sine natin, if you are going to simplify sine omega mt, that is less 90 degrees, if we are going to convert it or parang i-change natin siya to cosine, ano yung magiging degree natin? Or ano yung magiging angle natin? So, ganito po siya, no? Si sine tsaka si cosine, magkapatid po yan. So, if ever, kung i-transfer po natin to frequency domain, ang magiging angle po kasi natin dyan is 90 degrees, di ba? And this one naman, kung kukuha tayo sa cosine, that will be omega mt less 90 degrees. Less 0 degrees. Equal sila. Bakit? Ang sine 90 natin, 90 degrees, that is equal to cosine of 0 degrees. Amenable po ba kayo or hindi? Check ninyo sa calculator ninyo. Ang sine 90 degrees natin equal siya kay cosine 0 degrees. Ano ang sine 90 natin? That is equal to 1 po. 1, di ba? Ano ang cosine 0 natin? That is equal to 1 din po. 1. Okay. No? How about naman, kung ang sine natin that is equal to 45 or that is 60 degrees. That is equal to, ano ang equivalent niya kapag naka-cosine siya? That is equal to, 30 po. ha? 30 po ba? 52? Try natin ang sine 60. Ano ang value ng sine 60? That is equal to? Try ninyo. Square root of 3 over 2. Po? Square root Square of root of 3 over 2. Square root of 3 over 2. over 2. So, if you're going to take the cosine inverse of that one, ano ang equivalent niya? 30 po. 30. Shift mode 3. Please check your calculator should be in degrees. So that should be equal to cosine 30 degrees. Or that is square root of 3 over 2. So kung napapansin ninyo ito, 60 yan, 30 ito. Ang total niya 90.
Ito naman, kung ipo-plus ninyo, ito yung 90 at saka si 0, ang total niya ulit is 90 degrees, di ba? Kung isasum ninyo yan, 60 plus 30, that is equal to 90 degrees. So, ibig sabihin, ang sine natin, 60 degrees, that is equal to cosine of 90 less yung 60 degrees. Naintindihan? Ang tawag dito is magkapatid sila. No? Yun po ang term kila sine tsaka si cosine. No? Pero kapag naka-square yan, ang alam ko mag-asawa sila. No? Since ang sine squared theta plus cosine squared theta is equal to 1. Mga terms lang na pwede nyong tandaan para hindi kayo nawawala, no? So, balik na tayo dito. Bakit ba tayo nagmamat, no? Mat po kasi yan. So, kung po pwede naman pala natin siya, na-equate as like this one, so pwede nating palitan ito, si sine natin ng cosine. So, anong matitira na lang kay cosine? That is cosine omega mt. Kahit tanggalin na natin si 0, no? So, ang i-induce ngayon natin, negative i-induce, that is equal to negative v bml twice of cosine omega mt and then si sine rho over 2. So, tatanggalin natin yung negative. So, ang i-induce ngayon natin, that is equal to v bml, or that is twice, no? Ilalabas ko na si 2l, and then that is sine rho over 2 cosine of omega mt. So, yan na po siya. So, kung mapapansin po ninyo dito, itong part po na to, sine rho over 2, this is actually yung KP po natin. Diyan po nakuha si KP. KP is equal to sine rho over 2. No? So, yan na po yung formula po natin. No? Ang tawag po dito is pitch factor. So, kung kukunin natin, ito, yung equation po natin na yan. So, that is equal, no? Papalitan lang natin si sine rho over 2. That is equal to, i-induce natin is twice of VBML, that is equal to KP cosine of omega mt. Ayan po siya. But then, no? But, no? Ano yung B natin dito? Twice of VBML. This is actually, no? Kung kukunin po ninyo itong si twice ng VBML, that is actually the flux omega. Wherein si omega po natin, that is equal to 2 pi f. No? So, kung isa-substitute po natin siya dito sa original equation natin, papalitan po natin yan. So, ang i-induce natin ngayon, that is equal, no? To flux twice f of pi f kt cosine of omega m t. Ayan na po siya, no? But then, in terms of turns, number of turns, if you are going to incorporate kung ilan ang voltage ng number of turns po siya, NC po natin, number of turns. So, eto kasi per conductor pa lang yan. Per conductor. Or yung wire pa lang po yan, no? Sa isang wire pa lang yan. How about if ilan na yung number of conductors natin? O ilan na yung number of turns natin? So, you are just going to multiply it to the turns, no? So, ang i-induce ngayon natin, that is equal to NC, no? And then, 2 pi f flux Kp cosine of omega m t.
And then, kung kukunin mo ngayon dito ang peak voltage natin or yung Emax po natin, ano po ang gagawin natin kung kukunin natin si Emax? Emax is equal to this one, no? Kung maximum voltage naman ang hinahanap mo given the equation, I'm not sure kung tinuro din sa inyo sa integration, no? Maximum perimeter, maximum blah blah blah, no? Kunin mo lang ito, cosine of omega mt or cosine theta kasi natin, no? Integral of cosine theta that is equal to sine yata, sine theta, if I'm not mistaken. And then, if that is sine 90 degrees, that is equal to 1. Kaya naging 1 na lang po ito. I'm not sure kung tinuro po yan sa inyo. Kasi ang maximum natin sa wave naman is hanggang 90 degrees. Kaya 90 yan. Or 0 to 2 pi. Pwede niyong gamitin. Kaya ang mangyayari dyan, 0 to 2 pi or pi over 2 ito. Should be pi over 2. Kasi hanggang 90 naman ang waves natin. Parang yung maximum niya. Bago siya mag-perpendicular, diba? So that is, sabihin mong 90. So that is equal to 1. Kaya maging 1 siya. Ganun po ang derivation po niyan. I'm not sure lang kung tinuro sa inyo yan sa DE. DE yata yan sa last na. Kasi sa amin dati, I'm not familiar with hindi ko kasi binasa ng CMO ninyo. Under the new curriculum, kung tinuturo pa rin sa inyo yung maximum area, mga ganun, ng perimeter, ano kaya yung maximum side na pwede mong makuha. Using integration only, pwede mo na siyang mahanap, no? Those are the other applications of your integral calculus. I hope na tinuro yun sa inyo, no? So, NC ngayon natin, that is 2 pi f flux Kp. So, yan na lang natitira, no? Wala ba akong naiwan? NC 2 pi f flux. So, I'm just going to arrange in terms of your book, no? So, 2 pi f, 2 pi. Ganito po yung pagka-arrange niya. NC, Kp, flux f. So, ito na po yung Emax natin. This is in volts. So, kung kukunin nyo naman ngayon, yung RMS value neto or yung average natin, Noel. Noel. Hello, Vibram. Good morning.